nung binitawan ko yung office job, mas na-feel ko kahit pa paano na ano. Although syempre haggard pa din minsan, hindi pala minsan. Pero ano, minsan, alam mo yun, pag gusto ko mag-leave or parang sabihin ko, sige, hindi muna ako mag, ano, sabihin ko sa clients ko na wala ako ng linggo na to. Ayun, masaya, masaya kasi ang dami kong pwedeng gawin. Back to KudaSerye kung saan tayo ay magkukwentuhan, magchichismisan at magkukudaan lang about life, adulting, career, love life, kaperahan at kung ano-ano pa. I'm Jazz and I'm your forever kakuda. Kamusta kayong lahat? Ayan, ito nga mga kajasters. Itong pandemic, nauso talaga yung work from home, di ba? Tapos parang ngayon natin na-appreciate talaga yung mag-work sa bahay at gumawa ng mga ibang freelance work. So ako din, nagiging interested ako dyan. At marami rin po tayong mga kakuda na interested sa freelancing. Alam mo, talagang naisip ko talaga to na ano, pwede siyang gawin talaga. So naghanap tayo nang nandoon po sa larangan na iyon. At isa po din siyang aking college friend. So naging groupmate po kami nito nung bago kami mag-graduate, kaya naging close kami. At tagal na rin namin hindi nakikita. Ngayon lang. So tinatawagan ko na sa KudaSerye, Reg Ongkiko, pasok! Hello! Hi, Jack! Hi, Te! Kamusta ka? Hello! Nakakatawa naman to. Okay naman. Ayun, ano, kakabalik ko lang ng ano. Kakabalik ko lang ng Manila. So, from almost nine months of being stuck in Mindanao. Dahil sa COVID, sa pandemic. Dahil sa COVID. Hindi ako makabalik agad. Madami tayong plano na hindi natuloy dahil sa COVID. Pero, ang saya naman din sa probinsya. Kamusta naman doon? Actually, okay talaga siya. Lalo nung, lalo nung pagdating namin, wala pa kasing COVID masyado doon. Unlike Manila. So, okay siya. Nakapag-adjust naman ako na, paano ba, nagtanim ako. Natuturo ako mag-bake. Nakikita ko tas yan. Tapos ang maganda doon, kasi ano nga, tapos ang feeling ko, ano, syempre ang hirap mag-adjust kasi iba yung, alam mo na, iba sa nakasanayan ko, sanay ako na may sariling apartment. Pero, ang nakatulong din talaga kasi nga, ano, at least yung work ko or yung ginagawa ko, kaya ko siya gawin kahit nasa Mindanao ako. Oh, yun. Yun talaga ang pag-uusapan natin, no? Na kahit saan ka pumunta, tuloy ang work, tuloy ang trabaho, di ba? So, ayun, te, ano bang hanas mo? Anong work mo ngayon? At bago yung work mo, saan ka mga nagmula? Ano mga pinagdaanan mo? Saan ako nagmula? Ano, kailan nga ba tayo, ano, kailan tayo gumraduate? Kailan tayo gumraduate? 2012! Oh my God! 12, so 8 years? 8 years na since gumraduate tayo. Pagka-graduate natin ng 2012, ayun, sure talaga ako na advertising yung gusto ko na industry, advertising and marketing. Sobrang ano, sobrang na-enjoy ko kasi talaga siya. Gusto ko yung creativity, yung kumakausap ng mga tao, ganun. Na-stress lang ako kasi parang feeling ko sobrang laking part ng buhay ko yung sinespend ko sa office. Papasok ako ng 8 a.m., tapos babalik ako ng office. Ay, uwi ako ng 3 a.m., babalik ako ng office ng 7 a.m. ulit or 8. Yun. So, na dumating sa point na sobrang napagod ako. So, sabi ko, sige, balik na lang ako, LB. Parang try mag-aral ulit. Parang nakakamiss yung feeling nung college tayo. Ganun. So, bumalik akong LB. Tapos, nag-work ako sa DNR muna, ERDB. So, it's an office under DNR. Tapos, eventually, sa UPLB na ako lumipat. Sa UP mismo. Under the Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. So, sinuwerte naman tayo, na-bless tayo na nagka-item tayo. So, permanent, ayun, so, permanent. Tapos, nag-start din ako ng master's degree ko in business management. So, ayun. So, I think I was there for 5 years? 2014. LBO. 2014 to, ayun. Tapos, around 2018, around 2018, nag-start akong mag-isip-isip na gusto ko mag-try na maghanap ng other part-time jobs. Kasi yung isa sa main reasons, no, nakatawa, pero yung isa sa main reasons na nagtulak sa akin na maghanap, kasi may dalawa akong aso. Tapos, sobrang gastos. Ang gastos. Yung isa kong dog, ano siya, dami siyang allergy.
So, yung pagkain niya, mas mahal pa sa kinakain ko. Gano'n. So, yun talaga yung tumulak sa akin. Parang, ang ano naman sa government, although stable, ano siya, stable income. Nag-decide ako na maghanap online ng jobs. And at the same time, nag-start na rin ako mag-isip-isip ng future. Yung kung ano ba yung plano ko sa future. Like, saan mo magsasettle down? Saan, alam mo yun, saan ba ako titira talaga? Tapos, yung boyfriend ko kasi, may family nila from Mindanao talaga, sa Bukidnon. So, tapos meron silang agroforestry farm na alam ko si Melba at saka si Julian plano talaga nila pumunta doon eh. Once na pwede na. Parang alam mo yun, eventually sa likod sa ano at the back of my mind, ang naisip ko talaga ay eventually doon talaga magsasettle down. And ang nahirapan ako mag-isip kung ano ba yung pwede ko maging work pag nandoon na kasi wala naman masyadong marketing. Ano doon, wala namang advertising. Puro government, ano lang din, government agency. So, sabi ko, kailangan by that time, makahanap ako ng stable na job na pwede kong gawin kahit saan ako mapadpad. Alam mo yun, parang kailangan meron akong work or kailangan may source of income ako na makukuha ko from doing things na gusto ko. Pero hindi magma-matter yung location. So, doon ako nag-start maghanap ng mga racket-racket lang online. Kung san-san lang ako napadpad, 2018. Tapos, finally, this year, January ako nag-file for resignation sa full-time PLB. And ayun, nag-start na yung buhay na remote worker. Very recent lang pala din yung ano mo no, yung pagiging remote ano sa freelance work. Pero matagal mo na siyang ginagawa, ngayon mo lang talaga siya full-time. And then, 'di ba parang syempre normal sa atin na yung natatakot ka mag-risk. Alam mo may stable job ka, i-risk ko ba na iwan to full-time yung ano. So nung dumating sa point na feel ko sa sarili ko na na-hold back ako ng office job. Doon sa mga bagay na sa mga better opportunities, doon ako nag-decide na i-let go na siya. And ayun, let's do this. Oo. Pero sa tingin mo, ikwento mo sa amin yung experience mo dito sa full-time ka na sa freelance. Ano yung mga na-enjoy mo talaga sa kanya? Yung pinaka na-enjoy ko, hindi ko kailangan gumising ng super aga. Although gumigising talaga ako na maaga kasi naglalakad ako ng mga aso. Pero ang pinaka na-enjoy ko yung hindi ko na kailangan mag-commute. Hindi ko kailangan mag-stay sa office nang walang ginagawa kasi minsan yung nangyayari pag kunyari nag-brown out or minsan tapos ko na yung tasks ko, ang dami ko na. Kailangan ko pa rin mag-stay sa office kasi may time kasi. Eh minsan nasasayangan ako sa Tapos parang nasasayangan ako sa productivity ko na parang kung wala ako dito, meron pa sana akong ibang nagagawa. So, ayun, yun yung pinaka na-enjoy ko. Tsaka yung, kunyari, in the middle of the day, gusto ko mag-bake. Eh di sige, bake tayo. Yung hawak mo yung oras mo, no? Yung walang time in, time out, basta output-based. Oo, ano lang syempre may mga meetings din kasi yung depende siya sa nature of work as a freelancer kasi pag sinabing freelancer ang dami. Oo. Eh yung work ko kasi is very collaborative. So usually may mga meetings pa rin ako with brainstorming, creative parang batuhan lang na idea. Pero ang na-enjoy ko talaga, nakita ko yung difference kasi before nga sina 2 years na akong nag-freelance on the side. Until sa point na nag-decide nga ako na kaya ko nang iwan yung office job. Ayun. Sobrang ibang-iba nung binitawan ko yung office job. Mas na-feel ko kahit papano na ano. Although syempre, haggard pa din minsan. Hindi pala minsan. Pero minsan, alam mo yun, pag gusto ko mag-leave or parang sabihin ko, sige, hindi muna ako sabihin ko sa clients ko na wala ako ng linggo na to. Ayun. Masaya. Kasi ang dami kong pwedeng gawin. Tapos pwede akong mag-work sa gabi, pwede akong matulog sa hapon. Totoo yan. Parang feeling ko na, hindi naman sa feel of, feeling ko malayo pa rin sa freelance, na-appreciate ko rin talaga yung work from home nitong pandemic.
mas hawak mo nga yung time mo, no? Tapos, ang dami mong magagawa on the side. Pero minsan, may mga ano din, may mga problems din, like parang, before hindi mo naman kailangan maghugas ng pinggan. So, ikaw, ano yung mga ganon? Yung mga challenges mo na mga na-experience? Ayun nga, tama ka. Kasi before sa office, office lang, work lang talagang gagawin mo. And, ano yan, may in-order ka sa Shopee, kukunin mo sa labas. Okay. Kailangan mong maghugas ng pinggan, or may mga tao sa bahay na magpapatulong. Totoo. Madami ding distractions. Oo, ang hirap i-integrate din. Pero ano naman, it comes with ano. So maganda rin actually na ano, may sarili ka din na office space or working space. So ngayon, wala pa akong ganun kasi nga, 'di ba, parang ano ako ngayon eh. Isa ko sana sa digital nomad kasi uso yung term na 'yon. Hindi eh kasi hindi naman tayo travel ngayon. So pero ganun yung balak mo. Supposedly. Supposedly kaya din ako talaga nag-resign kasi supposedly April to June ay nasa US ako to meet with my client to help him to start another business. So ang plan ko noon pagbalik ko sa Pilipinas after 3 months sa US, ang dami ko ng itinerary. Ang plano ko supposedly October and November na Korea sana ako, ganun. Tapos gusto ko ulit ng December. Ayun, lahat 'yon ano, walang nangyari. Sabi ni Jun, walang nangyari. Dahil nga sa pandemic, no. Yun nga ang masaya din sa remote work, no. Kunyari, 1 month ka sa Siargao, pero may work ka pa rin, no? Ay! Actually, diba? Yung talagang pangarap ko for 2020, eh. Oo. Eh, anyari, sa 2021 na lang. Kapag may vaccine. Sana. Ito naman, syempre, 'di ba, pag may full-time work ka, kasi ako talaga laging full-time. Alam mo yung may sweldo ka na hihintayin lagi. Tapos yung marang may sure ka na sweldo, 'di ba, habang may work ka. Tapos may mga benefits din kasi ako government din eh. So may mga benefits. So sa mga freelancer, paano niyo minamanage yung finance niyo? Kasi 'di ba, pag freelance, hindi lagi ding may projects, ganun. Paano yung managing ng finance? Ayun, actually medyo mahirap siya talaga pero feeling ko compared sa ibang freelancers, blessed din ako sa part na 'yon kasi yung isa kong remote work na regular. So regular ako na parang retainer yung tawag doon. So regular ako may income doon and meron din silang binibigay na health bonuses, health allowance kumbaga. Pero syempre yung tax, yung PhilHealth, yun wala na yung lahat. So actually ngayon, nasa process ako ng pag-register sa sarili ko sa BIR as a professional. Yun talaga yung dapat gagawin ko din before US. Pero dahil nga na-stuck ako sa Mindanao, hindi ko siya nagawa. And hindi ko rin pala siya pwedeng gawin. Hindi ko rin pala siya pwedeng gawin habang nasa Mindanao kasi yung PIN ko ay sa Kalamba, naka-register. So ngayon, nasa process ako ng may mga kinonsult ako na mga sanay talaga sila na nag-aasikaso ng tax ng freelancers. Kasi syempre gusto natin maging mabuting mamamayan. Pero sa kailangan natin ng ITR para sa travel. Totoo. Pero ay buti nga ganun yung nakuha mong work, no, yung parang regular na rin siya, no? Pero aside doon, marami pa din akong ibang clients sa site. Tapos, yun nga yung, ang ginagawa ko ngayon, ang goal ko talaga ay magkaroon ng, kasi although hawak ko na yung oras ko ngayon, meron pa akong gustong marating sa industry ng freelancing na hindi ko pa na-achieve. So, yun yung wino-work on ko ngayon. So, tuloy-tuloy pa rin yung pag-connect ko sa clients, naghahanap pa rin ako ng clients. Kasi eventually, ang plano ko sana, supposedly mga 2 to 3 days a week na lang ako nagkatrabaho. Yung gano'n. Wow, ang saya. Yun yung gusto ko talaga maging. Yun talaga yung gusto kong gawin.
So, kunyari ako, gusto ko nang mag-start ng mag-freelance, ganyan. Paano ako makakahanap ng job? Or may mga listeners tayo na, ano, na may mga listeners na interested din. How do you find, ano, yung mga ganong remote work jobs? Ano, yung totoo, kailangan mo lang, ano, una kong sinasabi palagi, kailangan mo lang kapalan yung mukha mo. Oo. Kasi ang dami nag-inquire sa akin na parang paano ka nakahanap ng clients, ganyan. Oo. Nahihiya daw sila kasi wala silang skills or like hindi nila alam kung ano yung ipapagawa. Ang sinasabi ko, ano, imposible naman kasi na alam mo lahat eh. Alam mo yun? Mm-mm. Pero ako kasi naniniwala ako sa ano yung tawag natin doon, learning by doing. Ganun din naman sa work nung pagka-graduate natin, hindi naman lahat ng pinagawa sa akin sa first job ko or sa second job ko or third job ko ay alam ko na siya coming in eh. Mm-mm. Alam mo? Kung sinasabi ko doon sa mga nagtatanong sa akin kung paano ba mag-start, sinasabi ko na una, kailangan maging committed ka talaga doon sa ano bang gusto mo mangyari. Pangalawa, or ano, ako, hindi, wag ka maging choosy. Kung ito yung gusto mo maging freelancer, you have to start somewhere. Mm-hmm. Ano, you have to start somewhere. So, ako nung una, saan lang ako nag-start nun? Wala pa yung mga Upwork kasi nun. Sa Craigslist lang. Eh, di ba, medyo sketchy pa. Pero, oo. Sa Craigslist ko nahanap yung first client ko sa, nag-VA pa ako nun. Ngayon, hindi na masyado. Hindi na, yung VAI? Virtual assistant. Ayan, para sa mga so, may misconception kasi na ang virtual assistant ay admin work like appointment setting, input. So, pag sinabi mong virtual assistant, actually, sobrang laki ng coverage niya. Marami akong friends na nabigyan ng, na may mga clients ngayon na nakuha ko through networks, through referrals na lang. Pero, even though they're called a virtual assistant, ang ginagawa nila ay writing, graphic designing. Parang tao, ano lang pala siya, term lang, pero malawak din yung pwedeng gawin. Oo, sobra. So, minsan pag nag-a-apply yung iba as virtual assistant, ang sinasabi ko, kailangan alamin mo muna. Mm-mm. Virtual assistant is just a title, pero ano ba yung work na i-require sa'yo? And then, at the same time, sinasabi ko nga doon sa mga tao, sa mga friends ko na nagtatanong sa akin, huwag kayong maging choosy. Hindi ibig sabihin na hindi nyo alam kung paano gawin yan, ay hindi nyo natatanggapin. Pero kailangan, maging honest kayo doon sa client na hindi mo siya alam kung paano pero na mabilis ka matuto, alam mo yung basic principles, yung ganun. Kasi karamihan sa ginagawa ko ngayon, hindi ko din naman siya alam nung nag-start ako. Pero kailangan lang sobrang willing ka matuto, sobrang committed ka na gawin to. Ako kasi sobrang committed ko noon na iwan yung office setup eh. So ako ano lang ako noon sa Craigslist, connect lang, email ako ng email, siguro in isang gabi, 20 yata yung nag-email ako, tapos isa lang yung bumalik sa akin. So parang minsan na... Tsaga talaga, ano, oh. Nawalan ka din ng gana na parang ano ba yan? Tapos walang kumukuha sa akin na virtual assistant kasi wala naman ako experience as a virtual assistant. Nga yung first client ko na nagtiwala sa akin. Tapos siya din dapat yung pupuntahan ko sa US this year. Sayang, no? Kaya, pero din, no? Pag ginalingan mo nga din, tamo yung first client mo, parang loyalty. Hanggang ngayon, sa ano pa rin, nakaka-work mo pa rin siya? Oo, nakaka-work ko pa din siya. And dahil nga sa parang naging friendship din namin, yung iba niyang friends na naghahanap ng VA, kinonect din namin sa iba kong friends na gustong mag-VA, na gustong mag... So, although hindi na virtual assistant talaga yung work ko and medyo nabawasan na din yung work ko talaga for him, ano, partners naman kami in other businesses. Oh, nice. Ako din nakakatawa kasi, ano, naalala, ngayon ko lang naalala, baka, ano, makarelate ka kasi yung reason kaya siya naghanap ng VA kasi pangarap niya magkaroon ng podcast. 3 years na pangarap. Hindi niya magagawa. Ako naman, wala naman akong alam about podcasting. Hindi pa siya uso sa Pilipinas dati. Pero sabi ko, sige, gawin natin. Ayun. Yung podcast niya ngayon, kaka-end lang. In-end, may wrap up na namin siya last week. After 700 episodes. So, VA ka ng podcast. Ang saya. Ganun, yun pala. Doon nag-start. Tapos ngayon, sobrang ano, iba-iba na like, may, ang mga ginagawa ko, naggagawa na ako ng mga website projects on the side. Syempre, hindi ako yung gumagawa ng website. Ako lang yung I'm just acting as a project manager. Tapos, pero ang specialty ko talaga ay content writing. Oo. Nice. At least na ano pa rin, yung DevCom work. Na ano mo pa rin siya. So, Teddy ba parang
aside from ano remote work mo na yan, marami pang iba, ikaw pang ibang, 'di ba? Iba, marami pang hindi lang siya isa, 'di ba? Paano mo minamanage yung time mo? Tapos yung time with the dogs, with the jowa, mga ganon. Ano, ngayon, kasi nasa Manila ako, so wala na yung dogs, wala na si jowa. Mas ano, na-realize ko kasi ako, sanay ako sa routine. Uh-oh. So, kailangan talaga decide to be a full-time freelancer. Feeling ko, it would help if disiplinado ka. Mm-hmm. Hindi, kasi pag hindi mo nahawakan yung, pag, although habak mo kayong oras mo, pero if hindi mo siya kontrolado, may hirapan ka. So, ang nakatulong sa akin, the night before, so every night before I go to sleep, sinusulat ko na, ito yung mga kailangan kong accomplish bukas. Mm-hmm. Tapos, medyo old school ako, laging handwritten yun. Mahilig kasi ako pa rin sa handwritten na to-do list. Okay, post-its. Ako din, oo. Parang iba yung feeling pag ano eh, pag na-cross out mo. Ayun, so ginagawa ko siya every night. Ginagawa ko siya every night. Tapos tinitingnan ko siya. Tapos sinisigurado ko na lahat ng kailangan kong gawin kinabukasan, naiintindihan ko. Kumbaga, yung wala na akong tanong. Kumbaga, kumbaga tomorrow, gagawin ko na lang siya. Hindi ko na kailangan isipin na ba't ko nga ba't ito ginagawa, para saan ba ito, anong objective nito. Ayun. Tapos, tinatry kong gumawa ng schedule. Like, 9 a.m. to 11 a.m., ito yung work na gagawin ko. 12 noon to 2 p.m., itong client naman na to. Parang gano'n. Ah, oo. Sobrang, ano, gano'n ka pala. Oo. Nag-enjoy din ako kasi iba-iba siya. So, hindi siya nakaka-burn out in a sense na pare-pareho yung gagawa mo all day. Kasi mahilig ako sa variety. Nag-enjoy akong gumawa. Kumbaga, nag-enjoy akong gumawa ng websites, nag-enjoy akong magsulat, nag-enjoy akong mag-design paminsan. So, feeling ko with freelancing, kaya ko siyang gawin lahat. Mm-mm. Galing. Ako ina-inspire. Tapos, before yan ha, before pandemic, nag-masters ka pa. Oo. Diba? Last July 2019 ko siya natapos. Supposedly, magma-March ako June 2020. Oo. Nakatagod lang din siya kasi may work ako, nag-freelance ako, tapos nag-masters ako. Pero, decided kasi ako eh. May goal kasi ako. Mm-mm. So, pag, ang layo ko sinasabi, if gusto mo talaga yung, decided ka talaga and committed ka sa goal mo, magagawan mo naman talaga siya ng paraan. Walang makakapigil sa'yo. Mm-mm. Pero te, feeling ko, kasi nandito sa lista ng mga tanong ko, kung may nami-miss ka ba doon sa office setup na job? May nami-miss ka pa ba or sobrang enjoy mo na to ngayong remote work? Ano, may nami-miss naman talaga. Lalo yung, iba pa rin kasi, lalo tayo, devcom tayo. Oo. So, iba yung value na sa face-to-face interaction. Mm. Iba siya. Ako, nami-miss ko yung ano, yung after office, sasabihin mo sa office mates mo, saan tayo? Yung mga ganun. Oo, mga ganun, oo. Yung chismisan sa pantry. Oo nga. Yun din yung na-miss ko nitong work from home eh. Yung parang, yung may break, ang break natin, may ichichika ka doon sa office mate mo. Yung konting tatayo ka lang. Oo. Ngayon wala, chat na lang. Chat yung chismis. Oo. Chismis ay chat-chat na lang. Eto naman, te. Kunyari, sa tingin mo, ano yung mga nilet go mo nung nag full-time remote work? Parang nilet go. Yung parang sa, feeling mo ay, sa office job. Sa office setup job. Siguro yung, yung stability ng, yung stability talaga, ng yung financial stability. So, mas risky maging freelancer, pero at the same time, mas madami ding opportunities. Kasi, sa government, kasi nga, item siya or sa office job, minsan may kulong kayo sa rules ng sa rules ng HR na kunyari yung promotion ganito. Lalo sa government, mahirap yung career growth in a sense. Kung wala ka ng item, hindi ka mapopromote. Pero at the same time, masaya yung may Christmas bonus, may Christmas party. Kumbaga more on yung setup na ayun, yun na lang yung dineside ko na okay lang sa akin na wala yun. Kasi although mas risky and mas hindi financially stable yung freelance work, mas rewarding din siya kasi feeling ko compared sa corporate or office setup, mas nakapag-provide ako ng value sa ibang tao. Mm-hmm. And at the same time,
mas rewarding siya emotionally and ano din, and financially. Kasi parang ano eh, ang minsan na, ang isa ko pang, ano kasi, ang isa ko pang, ano matawag doon, ang isa ko pang belief na hindi ko naman kailangan mag-spend ng 8 hours sa office para lang masabi na productive ako. So, sa ngayon, kaya ko na na may gawin ako for half a day, tapos na project, may project ako na kaya kong gawin in half a day. Tapos, yung balik niya sa akin ay almost katumbas ng monthly salary ko before. Parang ganun. Mm-hmm. So, at the same time, feeling ko, mas nakapagbigay din, mas nakatulong din ako sa ibang businesses. Tapos, mas nakabuti din siya sa, ano ko, sa setup ko. Like, mas relaxed din ako minsan, mas... Ngayon, lately kasi, haggard gawa nung bagyo eh, naipon yung mga backlogs, as in. Mm-hmm. Pero, na-cancel ko na siya lahat nung Friday. So, hopefully this week, ano, mas relaxing na siya. Mm-hmm. Buti pinagbigyan mo ako na maigas ka dito na makabisi mo. Kuna, kahapon din ako nagbukas ng laptop eh. So, yun ang feeling. Kaya ako eh, malapit mo nang mabudol sa freelancing. Kaka-inspire. Kaya-kaya talaga. Tsaka sobrang daming freelancers na nagsimula na wala ding alam na skill. Pero... go lang. Basta willing ka talaga matuto, kaya mo eh. Mm-mm. Saka yung like natin. Saka depende rin sa priorities, no? Like yung nga tinanong ko kanina sa'yo, yung na-let go, yung mga ganyan. Kung ang priority mo nga ay yung talagang work, no? Parang kaya mo i-let go yung social life. Saka baka mas may time ka pa nga sa social life eh. Oo. Sa totoo lang. No? Saka mas may time nga sa family, ganyan. So, ayun lang naman yung mga ano ko, te. Pero kunyari, may mga nakikinig sa atin ng mga freelancers na. Kung kunyari lang, kasi wala pa lang nakikinig eh, no? So, ang nagiging problem naman ay yung productivity. Like, kasi nga, ang daming distractions, Netflix, ganyan. Kasi parang feeling ko, te, ang galing mo. Sobrang manage mo yung time. Ano yung mga tips mo parang how to be productive sa bahay lang or sa remote work? I know. Actually, before COVID, ang ginagawa ko before COVID, hindi talaga ako productive sa bahay. Sa totoo lang. Talaga? Before COVID. Oo, kasi yung last apartment ko sa LB, studio apartment siya. So, pag nasa table ako, nakikita ko yung kama. Tapos, wala lang. Pag nakita mo yung kama, ang sarap na matulog. Oo. Ayun. Ang ginagawa ko, before COVID, lalabas talaga ako, magka-coffee shop ako, or pupunta ako sa yung mga workspace. Mm-hmm. Yung mga co-working space. Tapos ayun, co-working space. Sobrang productive ko doon. Yun din actually siguro yung isa pang, ano, pag nasa office setup ka kasi, mm-hmm, mapipilitan ka maging productive kasi nandiyan yung boss mo. Mag-follow up. Diba? Nitong COVID, tips for productivity, maganda na may sarili ka talagang workspace. Tapos, maganda na mag-establish ka ng routine. Kasi, mahirap, alam ko sa panahon ngayon, mahirap talaga magkaroon ng routine. Kasi, grabe pa bago-bago yung mga nangyayari. Yung mga nangyayari naman sa bahay nyo, hindi rin, unpredictable din siya. Pero as much as possible, at least if may routine ka na naiisip and you try to stick to your routine, at least kahit papaano, may direction yung araw mo. Kumbaga may goals ka. At the end of the day, ito yung gusto kong ma-accomplish. Kasi pag na-accomplish mo siya, masarap siya sa feeling. Hindi naman kailangan na matapos mo lahat ng nasa list mo. Ako minsan, tinatry ko talaga tapusin. Pero pag hindi talaga kaya, edi i-move mo na lang for tomorrow. Kasi may ano din eh. May iba rin kasi yung pag-stress ka, hindi ka rin makapag-isip. So hindi rin magiging maganda yung output mo. So yun yung pinakalagi ko sinasabi. Although work from home kayo, freelancer kayo, mahirap maging productive kasi minsan gusto kong manood ng series tapos wala na, buong araw na ako nanood ng series. Oo. Wala na. Hindi ako makakatrabaho. Tapos yung, eto, isa pang tip, natutunan ko to sa mga co-freelancers ko eh. May term sila na eat the frog. So pag ginugol mo siya, pupunta ka sa isang book eh, nalimutan ko yung title ng book, pero pwede natin ilagay sa ano na lang, sa caption. Oo, sige. Basta ang pinaka-concept niya ay yung pinaka-mahirap na bagay na kailangan mo ma-accomplish within the day, get it out of your way in the morning. Kasi pag hindi mo siya nalampasan, pag hindi mo siya natapos,
siya yung kakain sa'yo. Parang gano'n, ikaw yung matatapos. Hindi mo na-overcome yung hurdle na yun, magtutuloy-tuloy na yung procrastination mo for the rest of the day. Pero if sa umaga pa lang, may na-accomplish ka na, lalo na kung mabigat yung bagay na na-accomplish mo, magtutuloy-tuloy na yung productivity mo. May ano talaga, totoo yung momentum eh. Once na simulan mo siya, magtutuloy-tuloy na. Pero pag nasimulan mo yung araw mo na hindi ka productive, magtutuloy-tuloy din siya. Momentum pa rin, pero not the productive kind. Teka, ganyan din ako kahit sa work, parang sa umaga, uunahin ko lahat, replyan na lahat ng emails, yung mga mabibigat na ano. Para sa hapon, relax na lang din talaga. Hindi, inuuna ko yung mahirap, no? Para, kasi pag sa dulo mo pa siya ginawa, pag medyo pahapon na, alam mo yung nakakatamad na siyang gawin. Tapos alam mo, iniisip mo siya habang ginagawa mo yung mga simple tasks na nauna, no? Totoo. Oo. Tsaka ano din, don't be too hard on yourself. Mm-mm. Like, if may client ka na gusto mong lapitan, tapos na-reject ka, or nag-apply ka sa isang client, tapos hindi ka binalikan, okay lang. Kasi malay mo yung next one, yun na yung maging the one, wow, the one, oh. Yun na yung maging dream. Diba? Kasi hindi ko naman makukuha tong lahat ng clients ko kung nag-stop ako dun sa first 10 ko na sinenda na hindi nag-reply. Mm-mm. Eh ngayon nga, minsan sa referrals, minsan may nag-PPM na lang sa akin, naghahanap ng VA, or kung pwede daw ba ako, eh hindi ko na kaya. Tapos hindi na rin kasi ako VA. Pag hindi mo na kaya, ibinibigay mo sa iba? Oo, pag may mga, minsan may mga email sa akin na friends ng clients ko, naghahanap ng VA, kung pwede daw ba ako. Tapos pag hindi ko na kaya, naghahanap ako ng friends ko na feeling ko magiging good match sa kanila. Mm-hmm. So actually, yung client ko nga, nag-start siya ng mini VA agency. So, pag may mga bagong clients kami na gusto ng VA, imamatch namin. Tapos tinutulungan ko na lang, tinuturuan ko yung VA. Mm-hmm. And syempre, beginner, ano din yun, beginner, for beginners din. So, yung mga naghahanap ng experience, nakatulong sa kanila. So, sobrang proud ko and sobrang happy na natutulungan ko din yung ibang tao na makahanap ng mga, kumbaga sa clients, natutulungan ko yung clients makahanap ng magaling na business partner. And yung VA, natutulungan ko na makahanap ng source of income. And yung iba na hindi sila masyadong comfortable sa term na VA, alay kong sinasabi sa kanila, ano, actually, ano, malaki yung role nyo. Kasi hindi lang naman kayo assistant, you're actually running the client's business. Mm-hmm. And in fact, may friend ako, high school friend ko siya, na kinakilala ko sa isang client. So I think, tapos ngayon, 2 years na sila nag-work together. Oh. Tapos yung isa naman, kinakilala ko din sa isang client. Sobrang matuwa sa kanya yung client. Hinire siya for another project. So parang, ayun, nakakatawa lang. Nakataba ng puso. Pag nakikita mo na may mga natulungan kang clients and freelancers na, ano, na makahanap ng, parang ano nila, business partner. Ang galing din, no? Kasi parang nakabuo ka rin ng network na kahit nasa bahay ka lang or nasa malayo ka, parang, di ba, parang ang iniisip ng iba, lumabas ka, dyan ka makakabuo ng network. Pero gets, no? Kahit na remote work, nakakabuo ka ng sarili mong ganun. Ang galing, galing. Ako nga, ipasok mo dyan. Yun pala. Slide into my DMs. DM kita, te, wait lang. Kasi, ano eh, minsan tumatanggap din ako ng mga racket din. Oh, pero parang hindi ko na siya masyadong kinakaya kasi nga full-time job. Tapos may ganito nga akong mga, alam mo yung mga passion project. Kaya, alam mo, pag nag-freelance ka na ano, na stable na yung freelance mo, mas magkakaroon ka pa ng time for your passion project. So, yun actually yung gusto ko din talaga. Yun yung end goal ko sa sarili ko as a freelancer. Kumbaga sa ngayon, I'm on my way kasi naiwan ko na yung, ano yun, may stages. So, na-let ko na yung office setup na ready na ako dun sa risk na maging mas in charge sa finances ko, na ready akong mag-reach out, mag-network, maghanap ng cold clients. Ayun, ang next step ko ay makuha yung lifestyle na gusto ko. Kasi, syempre lahat tayo may mga pangarap. Ako, ang pinag-iipunan ko ngayon, gusto ko ng bahay at lupa. Gusto ko magawa yung dream house ko. So, posible siya pag makakuha ka ng mga premium clients. May inspire ka sa mga kwento ng freelancers na nakapagbago ng bahay. Alam mo yun? Nakabago ng condo, nadala nila yung family nila sa isang trip. Mm-mm. Ayun. And at the same time, syempre, nare-recognize ko din na may mga clients na naghahanap sila ng freelancers na may experience, pero wala pa silang budget.
Kumbaga, parang startup ba, kumbaga. So, may mga tinutulungan din ako na gano'n. Pero, syempre, kung magiging practical, ano ka, syempre, gusto mo yung income na mabubuhay ka naman, di ba? So, ang na-realize ko sa sarili ko, if makuha ko yung status ko sa freelancer na gusto ko, yung gusto ko talaga, mas magkaka-time ako for my passion projects. And one of that is yung pagtulong sa mga startup businesses nga ng mga clients na may mga bago silang naiisip na businesses. Yun. Nag-enjoy kasi ako na gano'n, natulungan sila. Pero syempre, kailangan ano, practical din tayo. So, ano ko lang talaga doon? Time freedom talaga. Kumbaga, malapit na doon. Na-experience ko siya minsan. Pero, may i-improve pa. Mas gusto ko pang ma-free up yung time ko para ma-pursue ko din yung iba ko pang gustong gawin. Yes, nakaka-excite sa mga gusto mo pang gawin. Abangan kliyente. So, ayun nga, te, kasi yung nag-freelance ako, may imbes na may niracket ako, tapos parang alam mo yung feeling mo, lugi ka, paano mo ma-measure yun na, ang hirap kasi, parang, well, hindi, di ba, kuwari, pag government, may mga salary grades, pero pag freelance, hindi mo alam yung, ito ba ang presyo na sapat sa'yo, di ba, ang dami din ko niya nakikita sa mga graphic artist eh. Paano mo madedetermine na, itong presyo na to, ito ay sapat para sa gagawin? Paano mo yun na-identify? Actually, ang hirap, mahirap talaga siya. Like, Like, nung una, siguro pag nagsimula ka, papatusin mo na lang lahat eh. Alam mo yun? Kasi ang habol, nung nag-start ako mag-freelance, ang habol ko lang naman ay extra income. So, kahit na, pero na-feel, tama yung sabi mo eh, ma-feel mo na lugi ka. Kasi parang, sulit ba to, itong puyat ko, para sa ganito ka mo? Alam mo yun? So, parang, siguro, as an example, nag-start ako, ang pinatos ko na rate, yung pinapagawa niya noon, product reviews, tapos mga blog articles, packaged siya eh. 1,600 pesos ang bayad para sa apat na article. Na basta ang total niya, basically, parang aabot ng 4,000 words. Pero 1,600 lang ang bayad niya. Mm-mm. Hindi siya sulit yung pagod. Hindi ako natutulog. Parang 4 a.m. na ako natutulog. Kasi gagawin ko yun pagka-uwi ko from work eh. Mm-mm. Alam mo yun? Tapos parang sabi ko, sulit ba to? Hindi talaga siya sulit, pero gagawin ko to until makahanap ako ng something better. Parang ganun yung mentality ko nung una. Wala kasing option sa akin dati na tanggihan. Kasi kailangan ko yung pera. So, nung tumagal, may nakilala ako, ano man siya, piso per word. Edi, sige. Tapos round up. Tapos, hanggang sa umabot sa, parang 800 words and 800 pesos, 500 words. So, parang, sige. Pero, alam mo yun, hindi pa rin, kasi para sa akin, yung mga ganong articles, mabilis ko lang siya nagagawa. Pero, parang umabot, tapos minsan pag nag-VA ka, per hour yung bayad. Pero dadating ka sa point na may isip mo. Dapat hindi, kasi pag pagaling ka ng pagaling sa ginagawa mo, dapat, mas nare-reward ka. Di ba, kunyari, i-compare mo ang isang graphic design, video editor, siguro. Video editor, na yung isa, tapos ito yung gagawin, kunyari, 10 hours para magawa to. Pero yung isang mas magaling na video editor para magawa yung exact output na ginawa ng newbie, 2 hours lang yung kailangan niya. Bakit siya mababayaran ng mas konti? Kung mas magaling nga siya. Alam mo yun? Parang dapat, mabayaran ka, depende dun sa value na kaya mong ibigay dun sa kliyente mo. Hindi kung gaano kadaming hours yung nasispend mo. Kaya, ngayon, parang, yun talaga yung inaano ko sa ibang. Siyempre, pag nagsa-start ka, wala ka naman. Ako, wala talaga akong choice. Nag-per-hour ako dati, ganyan. Pero ngayon, parang this year kasi, naano ko talaga siya na, kung magaling ako, bakit, dapat hindi nakadepende yung sweldo ko doon sa oras na nilalaan ko. Para sa output talaga, Oo. Quality. Kaya nga doon, yun yung naging wake-up call ko nga nung, yun nga, kaya may ginawa ako ng website content. So, kumbaga yung laman ng bawat page ng website. Tapos, parang tinanong ako magkano yung sisingilin ko. Tapos, parang sabi ko, nahihiya ka din kasi. Alam mo, yan nga. So, parang, baka sabihin, ano ba naman yan? Feeling mo naman. Mahal, tapos parang nag-try lang ako. Sabi ko, sige, $350, gano'n. Tapos, pumayag siya. Tapos, parang, edi po siya. Diba? Tapos, na-realize ko, less than a day ko lang siya ginawa. Tapos, sabi ko, kung makuha ako ng 2 ganto per week, alam mo yun, tapos parang, okay ka na. Hindi mo naman masasabi na tamad ako, pero kasi, nagawa ko siya, kasi sanay ako sa kanya, at alam gusto ko naman siya ng client.
yung ano ba yung makukuha niya sa isang magandang website, mas madami siyang makukuhang clients. Siya naman yung yayaman, di naman ako. Alam mo yun? So parang ang advice ko, lalo na kung kayo tech, eh, kung may full-time job ka naman, hindi mo, wala ka pa naman doon sa point na yung desperado kung kunin yung mga racket. Huwag kang mahiya na, ano, na mag-presyo ng mataas. Kasi alam mo naman kung ano yung value na kaya mong ibigay. Kung, pero parang ang hirap ang presyohan din ano, nung ano. O baka yeah, kasi nga alam mo na yung mga, paano ka, parang may pinagbasihan ka ba before? Wala. Basta ikaw na lang bibigyan ng presyo mo. Oo. Parang, hindi, dati sila kasi parang piece of word. Wala naman ako. Hindi ako, sige, tanggap lang ng tanggap. Mm-hmm. Tapos, ano, ngayon iniisip ko na lang na parang, ano ba yung huli kong binigay? Yung huli kong binigay kasi, parang 1-5 words. Tapos sabi, parang nung nagsabi siya, nagkamali pa akong compute noon. Mm-hmm. Parang dapat gagawin ko lang, gusto ko lang naman mabayaran na kahit twice. So, 3,000 pesos, gano'n. Mm-hmm. So, kamali ako ng pag-convert sa dollars. Ang nasabi ko, $200. So, parang mga nasa 9,000. Uh-huh. Tapos, 1-5 words. Tapos, tumayag. Sabi ko, okay. Tapos, so parang, lalo na pag foreign clients, na natutunan ko na, huwag kong tipirin yung sarili ko kasi sobrang baba naman ng, kumbaga natataasan na tayo, pero sobrang baba lang para sa kanila. And unfair siya kung isipin nila na mababa dapat yung sweldo natin dahil Pilipino tayo. Eh kung yung, so parang, ngayon, ito, ang resolution ko, ang tinatry ko ngayon, pag magkoconnect ako sa bagong clients, hindi ko talaga titipirin yung sarili ko. Pero, ano, kumbaga, kailangan ko lang ipakita sa kanila bakit sila dapat maging willing magbayad ng malaki. Kasi, kaya, alam mo yun, parang, ito yung kaya kong ibigay sa'yo. So, parang mas maganda rin na i-position mo yung sarili mo na sobrang willing kang tulungan sila. Mm-hmm. Hindi ka lang masastock dun sa naiisip nila. Kasi what if yung naiisip nila, hindi pala yun yung kailangan nila. Parang ganun. Mm-hmm. Gets. Huwag mo nga ding undervalue yung sarili. Know your worth tama, din. Kasi, oo, tsaka, kunyari yung, lalo ni sabi mo, parang naaano ka, yung feeling mo, hindi worth it. Dapat ma-feel mo na worth it. Yung, kasi isipin mo, teko na video editing, ganyan. Ilang years mo na ginagawa yan. Mm-hmm. Diba? So, dapat hindi mo tipirin yung experience. Kumbaga, hindi lang naman yung oras. Kaya sabihin natin na 4 hours mo lang ginawa yung video na kailangan. Hindi lang naman yung 4 hours yung binayaran nila sa'yo eh. Binayaran nila lahat ng natutunan mo from 8 years, from 10 years ago. Binayaran nila yung creativity. Kuryente. Yung laptop namin, diba? Oo. So, wag mo, ano, yun. So, ano, wag mo tipirin yung sarili niyo. Kasi, yes. ano bang worst na pwede mangyari if magbigay kayo ng price na hindi nila tanggapin? Eh di, hindi sila papayag, pero makahanap ka din ng papayag. Pero may mga tumatawad. Kware, binigyan mo. Mm-mm. May mga tumatawad din. Uso pala ang tawad din. Uso ba ang tawad sa mga foreigner? Uso din siya. Parang sasabihin nila na ano, sasabihin nila na hindi, ano na hindi, wala yun sa budget. Yun. So, depende yun. Minsan, may foreigners na ano, may startup, ganyan. Tapos, yung isang VA, kaya ito yung ibibigay na rin, sasabihin na foreigner, ito lang yung kaya namin ilaan, ganyan. And the years, okay. Kung tatanggap mo yun, edi go. Ano din eh, minsan aside sa salary, may magandang opportunity din doon. Like, network. Mm-mm. Diba? If you do a good job, tapos i-refer ka nila sa iba, baka ano, baka makuha ka din ng ibang clients. Through other referrals. Mm-mm. Yun din yung ano, important din talaga yung mga ano, pag-build ng relationships. Lalo na sa mundo ng freelancing. Totoo. Tay, kailangan ba ng ano, sige, basic. Ano yung basic equipment, gamit na kailangan ng isang freelance? Kung magsisimula na siya bukas, ano ang pinakakailangan ng isang gustong mag-freelance? Internet. Internet. Computer. Mm-hmm. Yun lang. Oh, tapos diba? Ano na, kapal ng mukha. Kapal ng mukha. At kailangan ba tayo magaling mag-English? Kasi yung mga ano mo, client mo, ano eh, foreigner, tama ba? Oo. Sa totoo lang, may nalaman ko from yung over 2 to 3 years experience ko working with Americans, may dahilan pala kaya sila sa Pilipinas naghahanap ng mga employees nila or ng remote workers. Mm-hmm. And it's because magaling daw tayo mag-English. Mm-hmm. It's because, although hindi perfect yung iba, ang sinasabi nila,
when you go to the Philippines or when you meet someone from the Philippines, lahat yan marunong mag-English. Lahat sila kaya kang i-accommodate. Mm-hmm. And gustong-gusto nila yung hospitality natin. Alam naman natin yun, di ba? Isa talaga tayo sa pinaka-hospitable na ano na country. So, gusto nila yun. Yung pagdating naman sa kung kailangan fluent ka mag-English, depende siya again sa ano ba yung gagawin mo sa freelancer. Oo. Kaya kung susulat ka, kailangan magaling yung, kailangan maayos yung English mo. Mm-hmm. Pero ang dami-daming work, ang dami-daming work na hindi mo kailangan magsalita. Or hindi mo kailangan. Oh. Meron doon yung iba nga, gusto lang nila encoding, ganyan. Oo. Tapos yung iba naman, marami din akong naka-work din na freelancers na hindi naman sila magaling mag-English, pero naiintindihan naman sila. Oh. Alam mo yun, basta matipag ka, maganda yung output mo, and ipakita mo sa client na willing ka matuto, sobrang layo na nung mararating ng relationship nyo. And yung isa pa siguro, na nakita ko din na difference from between working with Filipinos and working with foreigners. Sobrang professional, in a sense. And hindi siya personal. Like, kunyari may output ako. Hindi kasi may iwasan sa office setup yun minsan, di ba? Na, kunyari may output ka, tapos may mag-comment. Parang minamasama minsan ng iba, or napapersonal nila. Mm-mm. Ang Americans kasi, wala talaga silang ganun. So, puro constructive lang. And at the same time, ako, they also expect me to be that way. So, walang plastikan, walang dismiss. Ano, directly na, I don't agree with, alam mo yun, kaya may ipapagawa siya sa akin. So, I don't agree with that because I think this is a better strategy. Mm-hmm. Ayun. So, hindi lang din tayo, ano, kumbaga yun yung in-explain ko yun. Freelancing kasi is a business. So, hindi ka talaga employee. So, dapat may say ka din dun sa ipapagawa sa'yo. Kung sa tingin mo may better way, baka may in-open ka pa na opportunity para sa'yo. Diba? Mm-hmm. Kumbaga yung, ang dami ko rin kasing na-meet na clients na nagkaroon daw sila ng VAs before. Tapos, nahihirapan sila i-manage yung VA. Kasi parang ayaw daw kumilos ng VA kung walang instructions. Mm-hmm. Eh parang, kaya nga sila kumuha ng VA para mapadali yung buhay nila. Mm-hmm. So, pag may mga friends ako na nagsa-start out maging VA, like ko sinasabi, the most important thing is to be proactive. Like, sobrang devcom, di ba? Like, paano mo matutulungan yung client mo? Huwag mo hintayin. So, maging ano ha, maging magkaroon ka ng initiative, maging proactive ka, paano mo matutulungan yung client mo? Kasi pag nalaman mo kung paano mo siya matutulungan, pareho din naman kayong magsasucceed. Like, tulungan mo yung client mo magsasucceed and ikaw din, magsasucceed ka din. Tengaling, pwede ka ng VA coach. Actually, minsan nga ganyan. Inano nga ako minsan na ipakita ko daw sa VA nila kung paano gawin to. Tapos nakakatawa. Hindi na nga ako nag-VA. Pwede ka mag-VA training. Pwede actually. Alam mo, naisip ko yun. Last year. Hindi lang ako nagka-orgas. Ganun. Pero, we'll tingnan natin. Parang pwede. Kasi pag may mga lumalapit pa rin for VA, hindi na nga ako nag-VA. Uh-oh. So, hindi ko na lang yung opportunity sa iba. Mm-mm. Pero at the same time, kasi pangalan ko yung at stake, di ba? Kaya minsan, yung mga beginner na VAs, inaano ka talaga na, ganito, ganyan. Or, minsan yung client, nagtatanong din kasi minsan yung clients, paano ba mag-handle ng VA? Kasi hindi rin nila alam. Minsan. So, sinabi ko sa'yo kanina kung ano yung sinasabi ko sa mga beginner VAs. Ang sinasabi ko naman sa mga clients na first time nilang mag-hire ng VA, ang sinasabi ko naman sa kanila, the most important thing na you have to do is to empower your VA. Mm. Kumbaga, sobrang different kasi ng working style ng Americans and ng Filipinos. Sa mga Filipinos, sanay tayo na, yun nga yung iba, sanay na sinasabi, na hinihintay ko ano yung gagawin. Oo, abangers. Or nahihiya na mag-raise ng issues sa boss. Mm. So, sinasabi ko dun sa client, the first thing na kailangan mong gawin ay i-empower mo yung VA na pwede mo itong gawin. Because I hired you to make my life easier. So, huwag kang mahiya mag-follow up, huwag kang mahiya na mag-share ng inputs mo sa mga ideas ko. Kumbaga ganun. Kumbaga, really take charge of my business. Parang ganun. Yes, te. At dahil nga sabi ko kanina, pwede kayo mag-VA coach, ay may ipapag-giveaway sa atin, si Ate Reg. Sa mga nakikinig po, ay ang gagawin nyo ay isi-share nyo lang itong ang aming episode sa IG story, tapos tag nyo si KudaSerye. At ano ang matatanggap nila, Reg? Nakatawa. Pero
actually, ang matatanggap nyo ay isang guide na kakagawa ko lang siya last Thursday, I think. Kasi contribution ko siya sa isang course na nagkaroon kasi ng yung group of freelancers kasi na member ako, naggawa kami, nag-sale kami ng course para sa Cagayan typhoon victims. And may mga bonuses doon. And yung isang bonus doon ay isang material from me. And it's about, it's a guide that I made kung ang title niya ay How I Wrote an Article that Ranked Number 1 on Google beating Shopify and MailChimp. So, mga ano to, 2 weeks ago, nakita namin na, yung isang article na sinulat ko ay nag-number one siya sa Google. For the keyword na BFCM email marketing ideas. So BFCM is Black Friday and Cyber Monday. Super big deal sa US. Minsan nahawa na rin yung Pilipino. So ayun, so nakakatawa. So I decided na gumawa ng guide. So it's para sa aspiring writers, mga blog writers ganun. Yun. Ano lang siya, simple lang siya, pero yun yung basically nandoon sa guide yung formula ko when I write blog articles para ano sila, guaranteed. Di naman, well, syempre, depende pa rin sa trends ng Google, pero kumbaga, best practices siya sa pagsusulat ng articles na magra-rank sa Google. Ayan. Ay, kailangan ko din yan. So, kayo, mga listeners, ay, yun lang ang gagawin nyo, i-share nyo lang yung Spotify na sa Spotify, di nakinig kayo sa Spotify, i-share nyo yung episode sa IG stories, yun lang po, at itag nyo ang KudaSerye. Isa-send namin yung link nung guide. Sobrang ano niyan. Super bet ko din. Ako i-bigyan mo din. Ako na lang magbibigay sa mga kakudanan. Send ko sa'yo mamaya. Yay! Ako ay, alam mo, dami kong natutunan dito ha. Kasi parang kahit hindi ako freelancer, parang medyo ramdam ko siya ngayon na yung work from home setting nga, remote work. Tapos, minsan nag-freelance din ako yung mga onti-onting racket. Kaya, nako, dream din, no? Para, kasi ako pag gusto ko mag-travel. Yun talaga. Nakita na ako ng Airbnb na dapat pagsistayan ko. So, gusto ko pa mag-Bali. Alam mo yun? Makakainggit. So, ito, final ano natin. So, final message mo na lang sa mga listeners na gusto mag-freelance. Final, may ano, PM me. Yun, yun talaga. I-DM nyo si Reg Ongkiko po. Ay, baka may mga gusto kang i-promote, i-shout out. Ito na yun. sige, promo. May side business din kasi ako. So, may food business din ako. So, you can, ibigay ko na lang din yung link. Pero, affiliate ako ng Food Market Manila or ng Purple Dish Group. So, we serve gourmet food. Yung chef namin ay sa London na train. So, tas actually, yung lunch namin kanina. So, nag-order ako ng lasagna, baked salmon, yun. So, para sa Christmas, yan, mga party day. Lalagay ko din yung link dyan sa baba. Ayan, pa nag-freelance kasi kayo, marami pa kayong pwedeng gawin. Dami sa inyo. On the side. Ang daming hanas ni Reg, no? So, ayun lang, te, may papromote ka pa. Sige, ilalagay ko yung mga link niyan. At ayun na, i-share nyo na to sa Spotify, sa IG stories para magkaroon kayo ng link nung guide ni Reg. So, ayun mga kakuda, thank you sa pag-listen sa episode na to. And thank you din, Reg. Ang dami ko talagang natutunan. Bisan nga papanganga ako habang nagsasalita ka eh. So, if you like this episode, please follow KudaSerye on Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, and Anchor. And you can also watch this video on YouTube. I-upload din ko po to sa YouTube, sa Jazz Aberilia. Search na lang. And you can also join our After Podcast Kudag Facebook group, KudaSerye After Podcast Group. Paulit-ulit. Pero ayun na. At nandun din tayo sa Instagram. Doon nyo po ako itatag ha para magkaroon kayo ng guide from Ate Reg Ongkiko. Ate Reg. So ayun Reg, thank you for joining me sa episode na to. Grabe, namin kong natutunan talaga. Ano naman, gula. Ngayon, alam ko naman kasi na marami talagang interested. Mm-mm. Marami talagang interested. So, pag may mga nag-message sa akin, hindi naman ako,
hindi naman ako nagdadamot. maraming trabaho para sa maraming trabaho naghihintay sa lahat, wow. Parang politik. Pero ayun, if interested kayo, pwede niyo naman akong i-message saan? Sa Facebook na lang. Ah, pwede. Reg Ongkiko. Oh. For networking naman. True. Ipapa-message natin yan si Reg. So, Reg, magbabay na tayo sa mga Jasters. Thank you talaga. Bye, Jasters! Bye, mga Jasters! Jasters din ako, no?